75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Pakinggan, panoorin, agaran in real time, o balikan sa pag-scroll up and down. Mga balitang dapat malaman, impormasyong tunay at napakikinabangan. Saan ka man sa buong kapuluan. Bangon sa bagong sigla. Kababayan, kasama ang social media. Powered broadcaster ng bagong mamamayan. Tapat sa pag-uulat. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Oras sa buong Pilipinas. 1 minuto makalipas ang alas 4 ng hapon. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas News Update. Magandang hapon Pilipinas, magandang hapon Bicolandia. Narito na po ang mga ang balitang nakalap sa oras na ito. Para sa unang balita, LTO Bicol nag-issue ng show cause order sa driver at owner ng truck na sangkot sa road crash sa Kamalig, Albay. May ulat si Jennifer Polinar. Radyo Pilipinas Report. Opisyal lang nag-issue ng show cause order ang Land Transportation or LTO Bicol sa driver at may-ari ng truck na sangkot sa nangyaring trahedya sa Purok 5, Barangay Libod, Kamalig, Albay nitong November 26. Sa ulat ng mga otoridad, kumpirmadong 11 ang naitalang binawian ng buhay sa nangyaring insidente. Matapos mawala ng preno at masalpok ng truck ang pampasaherong van na nagresulta sa parehong pagkakahulog ng dalawang sasakyan sa riverbank. Ayon sa LTO Bicol, dahil sa insidente binigyan nila ng 10 araw ang driver at ang may-ari ng naturang truck na humarap sa kanilang tanggapan upang magpaliwanag kung bakit hindi sila dapat masampahan ng kasong administratibo o reckless driving sa ilalim ng Section 48 ng Republic Act 4136, improper person to operate motor vehicle sa ilalim ng Section 27, for operating a vehicle with defective accessories sa ilalim ng DOTC, JAO 2014-01. Samantala, suspendido na rin sa loob ng 70 araw ang lisensya ng naturang driver at pinapayuhang isumite ang physical license sa Law Enforcement and Traffic Adjudication Service ng LTO Regional Office 5. Naka-alarm status na rin ang naturang truck habang hindi pa ito sumasa ilalim at nakakapasa sa valid motor vehicle inspection report. Patuloy ang LTO Bicol sa pagtupad sa kanilang mandatong siguruhin ang road safety at strict enforcement upang maiwasan ang parehong trahedya sa kalsada. Nagpaabot naman ang pakikiramay ang LTO Bicol sa mga pamilya ng mga nasawing biktima. Para sa Bagong Pilipinas, Jennifer Polinar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Albay. Radyo Pilipinas Report. Maraming salamat Jennifer Polinar. Kaugnay na balita, 11 katao na ang kumpirmadong patay sa salpukan ng truck at van sa Kamalig, Albay. May ulat si JM Olarte. Radyo Pilipinas. Kinumpirma ng lokal na pamahalaan ng Kamalig sa isang press conference na 11 ang nasawi habang 2 ang sagutan sa naganap na aksidente nitong Miyerkules ng umaga sa Barangay Libod, Kamalig, Albay. Lahat ng mga labi ng biktima ay nahihatid na sa kani-kanilang pamilya. Sa kabila ng kakulangan sa heavy rescue equipment at bigat ng truck, sinabi ni Acting Municipal Fire Marshal Warren Orendain ng Kamalig Fire Station na matagumpay na isagawa ng retrieval team sa pangunguna ng Bureau of Fire Protection ang operasyon na tumagal ng halos 8 oras upang maingat na makuha ang mga biktima. Iniulat naman ni Municipal Health Office Chief sa si Dr. Jennifer Lapus na 8 sa mga biktima ang idineklarang dead on arrival. Nagtamo ang mga ito ng matitinding pinsala tulad ng fracture sa galugod at ulo dahil sa matinding pagkakaipit. Ipinahayag naman ni Police Major Carlo P.D., hepe ng Kamalig Municipal Police Station, na mechanical failure o pagkawala ng preno dulot ng bigat ng karga ang sanhi ng trahedya. Dahil dito, nahaharap ngayon sa mabibigat na kaso ang driver ng truck. Bilang tugon, tiniyak naman ni Mayor Carlos Erwin Baldo Jr. ang pakikipag-ugnayan sa Department of Public Works and Highways upang agarang malagyan ng traffic warning hazards ang Kamalig Bypass Road at Maharlika Highway. Ayon kay Kamalig MDRMO Chief Romel Legrete Jr., nakakabahala ang datos dahil nakapagtala na ang ahensya ng mahigit 285 road crash incidents sa Kamalig sa kasalukuyang taon pa lamang. Patuloy ang papapaalala ng mga otoridad sa mga motorista na tiyaking laging roadworthy ang sasakyan at handa ang sarili bago bumiyahe. Bilang suporta sa mahigpit na pagpapatupad ng mga regulasyon sa kaligtasan na isinusulong ng pamahalaan. Para sa Bagong Pilipinas, JM Larte,
Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Albay. Radyo Pilipinas Report. Maraming salamat James Olarte. Dagdag na balita. Dagdag na balita, outpatient program, moving up ceremony at aftercare program graduation, matagumpay na isinagawa ng DOH Malinaw Treatment and Rehabilitation Center. May ulat si Eman Bongkodin. Radyo Pilipinas Report. Magandang araw Pilipinas, Emmanuel Bongkodin ng Radyo Pilipinas Albay. Matagumpay na isinagawa ng DOH Malinaw Treatment and Rehabilitation Center ang outpatient program moving up ceremony at aftercare program graduation dito sa Lagman Hall Malinaw Treatment and Rehabilitation Center, Malinaw Albay ngayong November 27, 2025. Umabot sa 28 ang mga completers ng outpatient program at 34 naman ang mga nagtapos sa aftercare program. Pinangunahan ng center ang seremonyang nagbigay parangal sa mga kalahok na matagumpay na nakapagtapos ng kanilang outpatient program at aftercare program, mga hakbang na naglalayong patatagin sa kanilang pagbabagong buhay at suportahan ng kanilang muling pagbabalik sa komunidad ng may mas matibay na pundasyon. Mula dito sa Malinaw Treatment and Rehabilitation Center para sa Integrated State Media, ito po si Emmanuel Bongkodin ng Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Maraming salamat Eman Bongkodin. Dagdag na balita, bilang modelo ng isang standard operation, personal na binisita ni Daraga Mayor Victor Perete kasama ang iba pang kawani ng munisipyo ang AAA Slaughterhouse ng Lipa, Batangas. Layunin ng benchmarking activity na pag-aralan ang mahusay na operasyon sa isang AAA Slaughterhouse para may apply sa planong pagtayo nito sa bayan ng Daraga. Mainit namang tinanggap ng LGU Lipa sa pangunguna ni Mayor Eric B. Africa ang delegasyon ng LGU Daraga kung saan ibinahagi niya ang buong proseso mula sa pagpasok ng livestock, sanitary, veterinary procedures, policies and waste management, environmental compliance at iba pa. Ang naturang slaughterhouse sa Lipa ay ilan sa mga LGUs sa bansa na mayroong mahusay na paghawak ng standard operation sa kalinisan at modernong slaughterhouse na pasado sa local at international standard, dahilan para mapiling pag-aralan ayon kay Perete. At yan po mga balitang nakalap sa oras na ito. Para manatiling updated, like at i-follow ang aming social media account sa Facebook, TikTok, Instagram at X at Radyo Pilipinas Albay. Buong persang magbabalita, ito po si Diana Mendez, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Albay. We know you're always on the go. Pero ang mahuli sa balita is always a big no-no. Kaya Radyo Pilipinas is here to keep you updated. Reliable news delivered to you as it happens. Para sure na wala kang mamimiss. Bookmark our website at www.radiopilipinas.ph. Follow us on Twitter at Radyo Pilipinas 1 and like us on Facebook at www.facebook.com/Radyo Pilipinas 1. Together, let's dismiss disinformation. Radyo Pilipinas.